Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Binembang ni Lando ang 5-year girlfriend ko. Feel good morning, Call and Teats. At sa lahat ng mga masugid pong tagapakinig at followers ng inyong programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Jack Jack. Mula sa Gentry, Cavite. Itong katas ko po ay tungkol kay Katrina. May boyfriend po siya, si Lando. Ako naman, girlfriend ko si Eloisa sa loob ng 5 taon. Na binembang ni Lando. Basic! Huwag nyo na pong ulit-ulitin, Tits, kasi masakit eh. Baka kasalanan mo. Wala po akong kasalanan. Okay, diretso. Nagsagutan. Napaka-komplikado po ng sitwasyon, Call and Tits. Nagtaka ako na biglang nagbago si Eloisa magmula nung nagtrabaho siya sa bago niyang pinasukan. May naging kasama siya si Lando. At doon ko na nadiskubre ang kanilang something. Kahit parehas po silang may jowa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano ba yung sinasabi mo? Paano mo nagawa sa akin yan? Ang alin, wala akong ginagawa. Eloisa, aminin mo na lang, Eloisa. Lahat sila alam na eh. Hindi ko magagawa yun sa'yo. Alam mo naman ha, nag-invest na rin ako ng time sa'yo. Mantaki mo, tatagal ba tayo ng 5 taon kung hindi kita mahal, hindi ko yun magagawa. Oo. Tumingin ka sa akin, Jack. Tumagal kita. Tumagal tayo sa 5 taon pero after 5 years, ano na nangyari ngayon? O, tignan mo. Sinisira lang tayo ng mga tao sa paligid natin pero Jack, mahal na mahal kita. Kung mahal mo Maniwala ako, ka sa- dapat taon mo. Jack, Dapat di mo pinatulan si Lando. Hindi ko siya pinatulan. Ano ba? Hindi ka ba titigil? Sumpaman. Ayan, tinatas ko yung kamay ko, sumpaman sa harap ng Diyos. Marami na nagsabi sa akin na kasamahan mo. Jack, sumusumpa ako sa harap ng langit. Hindi ko yung ginawa. Hindi ko yun magagawa sa'yo dahil mahalaga ka sa akin. Aminin mo na lang. Aminin mo na lang, please. Ayoko rin naman maghiwalay tayo eh. Kaya gusto ko lang malaman yung totoo, please. Mas paniniwalaan mo ba yung chismis kaysa sa akin? Ha? Sabihin mo!
Hindi naman lalabasin kung wala eh. Pagod na ako. Pagod na akong kumbinsihin ka. Oo. Anong oo? Oo, akala ko ba alam mo na? Anong oo nga? Sabihin Ayoko mo. nang idetalye na nagbembang kami ni Lando. Ayaw mo i-detalye pero sinabi mo na. So, totoo nga. Kino-confirm mo? Ulit-ulit. Napapagod na ako, ha? Alam mo, hiwalay na tayo. Kaya ako napapagod eh. Ulit-ulit ka. Eloisa, hindi naman... Alam mo, mas lalaki pa ako sa'yo. Kaya natukso ako kay Lando kasi siya nararamdaman ko na lalaki siya. Ikaw napakaiyakin mo. Kung sana sapat lang yung pagmamahal na binigay mo sa akin, hindi sana hindi ko siya binimbang. Ayoko na. Wala nang pumasok ka, nagbago ka, tapos ngayon ako pa yung may kasalanan. Nagbago ka din! Sa una ka lang magaling. Ayoko na. Hindi ka sapat, Jack. Hindi ka sapat! Natapos na ang lahat. Grabe ko lang, Tits. Ang sakit po na nangyari, pero mahal ko po si Eloisa. Kahit alam kong red flag na yung ginawa niya, para sa akin green pa rin yun. Huwag niya lang akong hiwalayan. Pero nakapag-desisyon na po siya. At naging desperate move ko. Kinausap ko ang girlfriend ni Lando na si Katrina. My God! Hindi totoo yung sinasabi mo. Sinisiraan mo lang si Lando sa akin. Ano sinisiraan? Ha? Yung boyfriend mo sumira sa amin ni Eloisa. 5 taong kami. Pumasok bigla sa eksena yung boyfriend mo kaya kami nasira. Hindi ako. Hoy, Jack, huwag mong pagsalitaan ng ganun yung si Lando, ha? Kung hindi malandi ang girlfriend mo, di sana okay pa yung 5 taon nyo. Malandi ang girlfriend mo. Excuse me. Ha? Excuse me. Ano? Kung hindi lumalapit-lapit yung boyfriend mo dyan sa girlfriend ko, hindi siya papatulan nun. Malamang pinilit siya ng boyfriend mo. Mahal ako ni Eloisa. Kahit pa lumapit ang 10 lalaki dyan sa girlfriend mo, kung hindi niya papatusin, hindi kayo masisira. Ang kati ng girlfriend mo. Ha? Isang lalaki lang magparamdam, akala mo na napakaganda. Ha? Teka lang. Feeling maganda. Teka lang. Hindi yung girlfriend ko ang kalaban dito. Yung boyfriend mo. Hindi. Yung Lando na yan. Yan yung makate. Kahit may girlfriend na siya, niligawan niya pa rin yung girlfriend ko. Ganon din naman yung girlfriend mo! Alam niyang may boyfriend na siya ng 5 taon! Nilapitan lang siya ng isang lalaki! Ha? Kumagat naman siya kung di ba makati yan! Ha? Teka lang. Napaka-whore! Tumigil ka. Tumigil ka din! Huwag mong pagsalita ng ganyan si Huwag mo Eloisa. din pagsalita ng gano'n si Lando! Alam mo, tayo na lang magbem. Alam mo, Bahoy diba? na lang tayo. Kaya nga. Kasi nainis ako talaga sa ginawa sa akin. Tas, Nakakainis, diba? hiniwalayan ako eh. Hiniwalayan ng karimba. Unfair girlfriend mo, diba? Unfair si Lando. Hiniwalayan karimba. Yata. Hindi, kahit hindi pa, unfair Babawi sila tayo. pareho, diba? Maging unfair na din tayo. Ba tayo magiging fair? Huwag nating intayin gumanti ang tadhana. Tayo na ang gaganti. Pero mali yung paghihiganti eh. Ano? Kala ko ba gawin? Mahal ko si Eloisa. Mahal mo si Lando. Hindi naman porke mahal mo, hindi ka na magsa-side trip. Okay lang. Hindi ko mahal ko yung girlfriend ko kaya wag mo akong ganyanin. Hindi mo mahal? Mahal ko. Mahal ko din, pero tinan mo, mahal daw nila tayo, pero nagbembang ng iba. Oo nga no. Diba? Sige na nga, babawi tayo. Sige. Katrina. Jack. Katrina. Jack.
Simula nun, Colantits, ay naging kami ni Katrina. Nawala na sa picture si Lando at si Eloisa. At nabalitaan ko na lang din naging sila din. At dahil sa nangyari, Anong gagawin natin, Jigjig? Paano to? Nakabuo tayo. Nabuo yung bata. nabuo. Kabuo Teka ka. lang, nakita ba kayo ulit ni Lando? Pinagbibintangan mo ba ako, Hindi, ha? tinatanong lang kita, nakita ba kayo Kami ulit? magkikita tayo na eh. Kahit ganun yung nakaraan natin, hindi maganda. Hindi naman ako ganun. Okay. Paano to? Itong bata, ano, ipalaglag ko ba to? Hindi, ano ka ba? Kung mag-isip na ganyan, anghel yan. Paninindigan kita, pati yung bata. Huwag ka mag-alala. Talaga, Check. Oo, Kaya natin? ano ka ba? Paninindigan ko yung bata. Dahil yun naman ang tama, di ba? Okay naman sa'yo. Magsama na tayo. Oo, kung okay sa'yo. Kaya ba natin to? Kaya natin yan. Ano ka ba? Okay? Sige. Basta bubuhayin natin yung batang yan. Mahal Katrina. kita. Jack. Mahal kita. Isa pa? Salamat, ha? Isa pa? Oo naman. Oh, sige. Basic. Namin Colantits, ang aming naging relasyon ni Katrina at pinanindigan ko po yung bata sa kanyang sinapupunan. Nagsama po kami at sa loob ng 3 taon, medyo naging magulo po talaga. Hanggang sa Kung di ko pa sasabihin, hindi mo tatapon yung basura. Diyos ko naman. Sko, kailangan Yan pa ba na yung naman tayo. sabihin, ipaalala sa'yo, ha? Basura lang. Ako nagpapakapuyat sa bata, ah. Malaki na yung bata eh. Kaya nga, pero pag may sakit, ako ang puyat. Ano, tumulong ka ba mag-alaga, ha? Nagtatrabaho ako. Ang sabihin mo, mahal mo pa yung landong yun. Yun naman yun eh. Oh, di ba? Nasaktan Ang ka. layo, ah. Hindi. Alam ko mahal mo. Bakit napasok dito yung mga... O sige, total, nag-mention ka ng ex. Siguro, mahal mo pa kasi, ha, yung ex mo. Kaya ganyan... Sino si Eloisa? Oo, kaya irritable ka sa akin. Irritable ako dahil sa pag-uugali mo, kinukumpara mo ako. Eh, hindi nga ako ganun. Sorry ha. Hindi ako si Lando eh. Ha? Alam ko na malayo yung ugali niya sa'yo, pero hindi ko naman kinukumpara yon. Hindi kinukumpara. Gusto mo ako maging Lando. Ganun lang naman yun eh. Alam mo, napaka-toxic mo. Wow, ako yung toxic. Ikaw lang yung nang-aaway. Ang gulo-gulo na ng relasyon na to. Alam mo, wala nang pupuntahan to eh. Tingnan mo, ano? Alam mo magpatahan ng bata? Hindi, di ba? Anong gusto mong mangyari? Ayoko na. Tigilan natin to. Portahan mo na lang yung bata. Mukhang hindi na magtatagal to kasi pare-pareho tayong may mga issue sa mga nakaraan natin. Unhealed pa tayo. Ayusin muna natin yung kanya-kanya natin sarili. Away lang tayo ng away eh. Ano? Siguro nga, tama ka. Huwag na natin ituloy ito. Pero huwag ka mag-alala. Susuportahan naman kita dyan sa bata eh. Bilis lang eh, no? Bilis mo lang
Ikaw nagsabing ayaw mo na, tas ngayon, Dahil dyan, dahil nakita ko yung reaction mo, parang wala lang, sige ituloy na natin to. anong wala lang? Ikaw nag-open, tas ngayon pumayag ako? Ano ba talaga? Wala akong nakikita na nanghihinayang ka man lang, Jack. Kaya ayoko na, sige na. Tama yung desisyon ko. Naghihinayang ako, syempre may anak tayo. Wala akong nararamdaman kahit ano. Iba ka kay Eloisa, wala kaming anak nun. Ulit, Eloisa. O bakit ikaw, Lando? Kaya nga, tama na. Please, paulit-ulit lang. Please lang. Para na lang sa bata. Sige na. Yan ang gusto mo. Dali talaga. Susuportahan kita dyan. Ikaw Dali. nang muna dyan, ha? Ewan ko sa iyo. Goodbye.